ito yung mga ingredients at mga gamit na gagamitin natin. So, meron tayong bowl at 1, 2, 3, come on! Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So please subscribe and comment below kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko. Click the notification below para ma-update ka. So ang gagawin po natin ngayon guys is makikitrending po tayo sa Dalgona coffee. So imbis na Dalgona coffee yung gagawin natin is gagawin natin Dalgona coffee Milo. So please keep on watching hanggang sa matapos ang video. Ito yung mga ingredients at mga gamit na gagamitin natin. So meron tayong bowl at spoon, then ito naman yung Milo. Binuksan ko na siya guys kasi tinimpla ko na siya dito kasi yun yung gagawin natin. Instead of milk, ito yung gagamitin natin mamaya kasi Dalgona coffee Milo yung gagawin natin. Then Nescafe, dalawa siya guys. So classic yung gagamitin natin. Then syempre, huwag kalimutan yung ice. Then asukal or sugar. Then warm water. So maliit lang yung dinala ko dito sa taas. Then ito yung lalagyan natin mamaya guys para mas maganda siyang tignan. Then lalagyan natin dito sa taas babaya para mas gumanda pang tignan. Yun yung gagamitin natin is mixer mamaya guys para mas madali. Then that's all.
coffee Milo.